IFM News Express. Balitang Metro. Sa ibang balita mga idol, Dagupan City nakiisa sa pagpapatayo ng ligtas, moderno at sapat na classroom sa bansa. Para sa detalye ng ulat, panoorin mula kay Idol Intern Ian Abenier. 104.7 IFM. Report! Suportado ni Mayor Belen T. Fernandez ang panukalang Classroom Building Acceleration Program Act ni Senator Bram Aquino na layong pabilisin ang pagtatayo ng ligtas at modernong mga silid-aralan sa buong bansa. Sang-ayon ang pamahalang panglungsod sa iba pang naisabatas ng programa sa edukasyon tulad ng Universal Access to Quality Tertiary Education Act na nagbigay libreng edukasyon sa kolehiyo sa milyong-milyong Pilipino. Bilang isa sa mga lugar na benepisyaryo ng naturang inisyatiba sa edukasyon at kalusugan, lubos ang pasasalamat sa pagturing ng palasyo bilang urgent ang panukala para sa mas mabilis na pagpapatayo ng mga silid-aralan at mas maayos na pasilidad ng pagkatuto. Kasama mo mula dito sa IFM News Dagupan. Ako po si Idol Intern Ian Abenier. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.